Pupunta kami sa Milford Sound, yung pinaka magandang lugar din sa New Zealand. So medyo maaga pa nito, medyo agaw dilim pa, kasi 3 hours pa yung biyahe papunta doon. Sige, abangan nyo na lang yung aking video mamaya. Thank you guys. Hello. Dito kami ngayon, stop over muna. Kasi pahinga muna, pahinga. So dito napakaganda ng view. Ayan, kita nyo dyan yung kaya lang masyadong iba yung panahon ngayon. May picture mo pa ako itaw. May. Ayan, makikita mo yan. May. Picture mo pa ako dito. Finally, nakarating na rin kami dito sa Milford Sound. Time check 10:33. 6:30 galing, so layo ng biyahe namin. So okay lang, pero pagod. Maulan ngayon. Ayun, umalis na yung isang cruise ship. Kaya lang maulan ang panahon ngayon. So yung Milford Sound. Ayan. Mamaya sasakay kami ng cruise ship. Ayun, umalis na yung isa. Ayan, marami pa naman. Sige mga bay. Maya naman. Kasi yung back up mo Ayan, sir. Hello! Shout out. Hello guys! So, pupunta kami sasakay na kami ng cruise ship. Ayan. Shout out. Shout out sa mga Pilipino. Hey, hello! Ayan. Ay, bawal sa ligaw. Say hi guys to my vlog. Don't forget to subscribe my channel. Kahit maulan, sige lang. Support Bongski TV guys! Bongski TV. Ayan. So, Pasok lang po kami sa... sana makapasok ngayon kasi mahal. Walang dollars. Sana may mura ngayon, makamura. Sabi din ng Ruby kasi 250. Makamura. Kung $250, I'm sorry, dito lang kami sa gilid. Pero kung mas Sasabit. mababa pa sa 250, siguro afford ng mga Pilipino. Alam niyo naman mga bulanon yung mga kasamahan. Sasabit lang kami, sasabit. Sa cruise ship pag mahal. So ngayon, sakay tayo, sakay. Sakay na! First ride in New Zealand cruise ship. Taratatat. Taratatat. Too much expensive, bahal. Yes. See you guys. 250 See you soon. Sakay. Go orange. Go orange dito. And guys, Sumakay na tayo. andito na yung mga Pilipino waiting sa barko. Orange yan sa rail journey. This one, go orange. Go orange. Oh my God! Ano yan? May baon silang beer sila, no? Oo, may baon sila. Beer. Yeah boy! Yan, paalis na yun, oh. Adyan sila. Yung, kasi sa kanila, juicy sa kanila, Mauuna sila, Jamie. Juicy. Marami kasing doon, juicy, tapos go orange. Dapat sa juicy sana tayo. Para makaalis na agad. Yan guys, waiting kami dyan sa yung go orange. Wala pa, mamaya pa daw ang alis. Wala pang pasahero.
Any spare coins? People are heavily lying in their pockets for the course. Namay, mang limos. Tagay niyo bay. Bariya-bariya daw. Ini coins daw. Wala akong coins. Walang coins. Tanungin mo yung wifi. Ano doon lo? Sa loob. No wifi. No signal. Ayan guys. Biyaheng ano? Mindanao, Manila to Mindanao. Waiting pa rin kami, waiting. Marami ng pasahero guys. At may left side, marami ng habang. Manila to, ano to, Manila to Ano bang sasakyan ng mga ano, sa New Zealand to Manila. From Manila to New Zealand. New Zealand to Manila. Wala pa ano, schedule. Tagal. Naiinip na yung ano, naiinip na yung mga viewers. Ano na piloto? Uy, palis na. Ayun ang piloto. Saan ka punta sa deck? Guys, pasok na kami sa ship. Ano si Ian? Guwapo. Si Orlando nasa likod. Si Orlando Bahal. Mind the step down here, guys. Ito lang. Dito na kami sa loob ng ship. Saan tayo, May? Doon tayo, May. VIP. VIP muna tayo. Upo yan sila. Sa labas. Akit ako sa taas. Dito sa taas, May. Ayan o, may umay pala dyan. Ato, basa. Guys, dito na ako sa loob. Sa rooftop. Maya, alis na to. Asan yung ibang Pilipino? Iba mang amoy nito, parang may inihaw. Kita natin yung ano dyan. Ano pa? Yan pumapasok. Pasok May din. lab tayo dito na. Ang dami pala, marami din pala, May. Marami. Kayo na una. Marami pa naman. Kami ano tayo doon? Ha? Kami barbecue tayo dito.
So guys, ano? Kain muna kami kasi medyo maulan dun sa taas. Yan, tatlo pinagungit guys. Yan muna kami ng ano, french fries, saka apron. Hindi mo nag-chop lang? Nagutom na yung turista. Ketchup. Postcards, everything like that, so we thought the way to compensate Yan guys, would be to cool the whole area if you want. french fries na I'm muna. sure there's one or two of you on board that have realised where you spelled that wrong. The correct original spelling for fuel is FJ. Yan, the house. So ako kumanap para makita ng ano. Yeah. Kabayan mo yata yan, yan. Kabayan. Kabayan mo yan. Kabayan ni Ian. Chinese. Maray. Kabayan, tingin naman dyan kabayan. Ano masasabi mo sa Milford Sound? Maulan. Maulan ngayon? Ikaw, ay, Sabi ko sa Milford, amazing pa rin. Amis pa rin kami sa view dito. Kahit maulan, hindi sumabay yung kalikasan. Pero sa amin, perfect pa rin. maganda, maganda. Enjoy, enjoy, enjoy. So, yan. Ikaw, Boss Arnel, Masarap ano yung masasabi pagkain. mo? Kahit, Yan, kahit masarap. Yan, oh. french fries lang. Yo, Sarap. Masarap daw. Yan, tingnan mo yung guys, yung sa labas. Yan, yung mga water, small waterfalls. Orlando, ano masasabi mo sa Milford Sound? Maganda sana kung hindi maulan. So, ngayon guys, maulan. next time na lang kami pa. Maulan kasi, pero may parto ba to guys? Hindi kami magsasawang bumalik dito sa lugar na to. Kasi gusto namin pumunta dito ng summer na naman para makita talaga yung buong view ng dadalhin ko sana yung drone ko, kaya lang bawal pala yung drone dito. aba mayaman. Ayun, hindi natuloy. So, hindi ka pwede magpalipad ng drone dito. Look at the view of outside of the ship. Kita pala. See? They have waterfalls outside. So guys, kain muna ako ha. Bye-bye.
Also tell us that the selection here at Milford stand was totally. Nice one.